Good morning mga kapasyang mga paps. Magbibigay lang ako ng short video about sa mga nagkakaproblema sa panggilid, no? Yung mga madalas nag-iingay na napagbibintangan yung transmission gear, no? Transmission gear o gearbox ng gear oil na pagbibintangan yun eh. Pero bago panoorin ko yung video ito para kahit paano magkaroon kayo ng tips, no? Para maiwasan yung mahal na gastos, no? Okay, doon muna to sa minor bago tayo sa major na problema. Okay, tara, turo ko sa inyo. Mga kapasyon, sa mga nakaka-encounter, no, may napanood na naman akong sa Facebook na nag-iingay yung panggilid, no, dito sa part na to, dito sa area na to, no. Mga kapasyon, no, marami kasing nagko-comment na dito yan sa transmission gear, palit gear na yan, palit yung mga bearing yan sa loob, palitan na yan. Huwag muna tayo dito mga paps, no? Check muna natin yung buong panggilid, no? Pero sa base na rin sa experience ko at isa sa madalas na nagiging problema talaga sa Rusi scooters ay ito mga paps, tips ko lang to sa inyo. Una nyo checkin to kapag naka-encounter kayo ng ingay na parang gear dito sa area na to. Ito yun mga paps. Yan, no? Clutch lining, clutch housing, no, yung may clutch housing, ito yung clutch housing plate nya, no, yan, checkin nyo ito mga paps, kapag lalo na tong ano, yung mga circlip na yan, checkin yan isa-isa. Kapag yan ay nagagalaw ng kamay nyo, katulad na to sa akin, nagagalaw ng kamay yan, nagagalaw siya ng kamay, hindi yan maganda, palitan nyo na yung circlip na yan, okay? Tsaka dapat ito yung plate na to ng housing, hindi yan naalog, hindi talaga naalog, kahit konting alog lang yung mga paps, malaking epekto yan. Kapag umiikot na kasi to, talagang dinig na dinig mo parang gear na nagkikiskisan. Ito lang yung mga paps, kadalasan, no? Ang purpose ko lang dito sa video na to is bigyan kayo ng konting kaalaman para at least maiwasan yung major na gastos, okay? Minsan double check ito, no? Kapag maluwag na yung mga circlip, palitan nyo na agad yan, no? Circlip, pwedeng palitan ng pang Honda Click, Honda Beat, pwede yan, no? Kasi yung ganitong klaseng pang GY6 na circlip, ano rin ito, marupok ito, napuputol yan eh. Kaya kung medyo mabigat yung kamay mo sa paggamit ng circlip tool, pliers, talagang mapuputol siya. Okay, so bago kayo magkalas nitong part na to, siguraduhin lang meron kayong pamalit. Okay mga paps, no? So double check nyo maigi mga paps, kahit dapat yan wala tong alog yung plate na to, yan, ito tong hinahawakan ko, wala dapat alog yan kahit konti. Kahit sabihin natin konti yan, kapag iniikot na to at kinabit mo dyan kinabit nyo na dito sa panggilid, talagang malaking epekto niya. Akala nyo gear na nagkikiskisan o bakal metal na nagkikiskisan, ito lang yung mga paps, yung parang kalansing na nagkikiskisan lang yan. Kasi na-encounter ko na yon sa isang customer, no, akala niya is transmission gear dito sa gear, sa pinalagyan ng gear oil, no, akala nila yan, pero nung check ko, ito lang pala. Nagpalit ako ng circlip, pinalitan ko. So yun, nakasolusyon naman, wala na yung ingay. So yun lang mga paps, yun naman purpose ko para please hindi tayo nanguhula ng problema. Okay? Check nyo muna yung mga minor na problema, yung madaling checkin, huwag muna tayo sa major. Okay? So yun lang mga paps, mga paps, yung bata ko na naman yung aso. Maraming salamat na nanonood, God bless you sa inyo lahat, ingat, peace out, bye bye.